mga tropang Pochi, welcome on back on my YouTube channel. So andito pa rin tayo sa aking maganda at nailigang kwarto dito sa Quest Hotel. So recommendin ko po ang Quest Hotel. Napakaganda, malinis at saka napaka-accommodating po ng mga crew dito. Isang tawag mo lang, sasagot agad. Kung anong hinhingin mo, nandyan agad. So thank you Quest Hotel for accommodating us. Bola lang yan. Lahat po ng taga Bohol nandito. So, yung ibang lugar naman sa ibang hotel, hindi ko alam kung anong experience nila sa hotel. Pero dito sa Quest Hotel, number 1 po. Satisfied po ako sa servisyo ng Quest Hotel. So, dito po mga tropang Pochi, ating next vlog, okay? So, kasi bukas mga tropang Pochi ay 7 days ko na. Swab test day, yeah? Ito na yung swab test ko bukas. So, kailangan kong i-prepare yung sarili ko mga tropang Pochi. So, ano ba ang gagawin ko? Ngayon, magsusuob tayo mga tropang Pochi. What? Yeah, kung ano yung ginagawa natin nung pagsampa, gagawin din natin ngayon para safe yung pag-uwi natin. Okay? So, let's go. Samahan niyo ako sa pagsusuob mga tropang Pochi. So, ito po mga tropang Pochi, kailangan po nating mag-jacket para malalanghap natin mainit. Okay? So, ang Quest Hotel ay nagpro-provide po sila ng Arinola. Sorry. Arinola. Nagpo-provide po sila ng takuri. Takuri sa Bisaya mga tropang Pochi. So, painitan ng tubig. So, kailangan lang natin is tubig. Siyempre marami tayong tubig. Tinan mo naman ang tubig ko mga tropang Pochi. O, diba? Napakaraming tubig mga tropang Pochi. Kung sa ibang mga nag-quarantine may problema sila sa tubig, pero sa Quest Hotel hindi ka mamulila kasi ang dami-daming tubig. So, kailangan po nating lagyan ng tubig yung Arinola. Kala mo hindi kita papatulan ha? Arinola. Takore. Lagyan po natin ng tubig ng konti. Yes. Kasi meron ng tubig sa ilalim mga tropang Pochi. So, ito po yung anong tawag ito? Gago! Hit buga. So, kailangan po natin ng asin. Actually, humingi po ako ng asin sa baba. Binigyan naman din ako ng asin. Okay? So, asin po ito, rock salt. Lagay po natin sa loob. Okay. So, yung tamang-tama lang po mga tropang Pochi. Ngayon, ipasok natin sa saksakan mga tropang Pochi. Okay, so hintayin po natin mga tropang Pochi uminit. Madali lang po mga tropang Pochi, mga 5 seconds. Kailangan po natin ay towel. Hindi naman kailangang takluban lahat ng katawan mo mga tropang Pochi kasi may jacket ka na eh. So itong ulo lang. Yun lang. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Okay? So, ito po yung preparasyon natin mga tropang Pochi kasi swab test ko na bukas para smooth yung pag-uwi natin, walang problema. Kailangan, prevention is better than cure. Although, vaccinated na po ako mga tropang Pochi, full vaccinated na po ako ng Pfizer. Kaso, siyempre, para lang wala namang wala namang masama. Ba? Tingnan mo mga tropang Pochi, umuusok na. Ngayon, kailangan nating hit-hitin yung usok. Dahan-dahan lang natin kasi siyempre Ginagawa mo. Gunggong! Barinig kita sa mukha. Ano ka nasisira, ulo? kailangan lang po papasukin yung init sa ilong nyo at sa bibig. Init? Ganun to? Ito lang. Okay. So wala na pong mainit ka tropang Pochi. Initin po natin ulit. Take 2. Take 2 po tayo mga. Okay, so yun ang mga tropang Pochi. Tapos na yung first session natin. Yes.
Kumbaga may tatlo tayong session ngayon tsaka mamaya, tapos before ang swab test bukas. So, hindi naman siguro masama kung gagawin natin to. Although, ginawa ko rin to bago ako sumampa. Smooth naman yung mga swab test ko, yung mga okay naman yung nangyari. So, gawin natin ulit. Okay? So, yun mga tropang pochi. So, sa mga sa mga pasampa po diyan, sa mga pasampa po sa barko o paalis ng try nyo lang po. Try nyo po yung keep your body healthy, pero i-try nyo rin po yung suob kumbaga. Okay? So, thank you very much for watching on my YouTube channel. So, see you on my next vlog kasi after nito, after 3 days, after bukas, swab test ko, after 3 days, malalaman yung result at saka uwi na ako. So, uwi tayo ng Bohol mga tropang pochi, isasama ko kayo. Okay? So, keep on watching on my YouTube channel mga tropang pochi. See you on my next vlog. Bye-bye, ingat po kayo.